What is up, guys? So, ayan, since may nag-request ng full body workout routine ko. So, ayan, share ko to sa inyo. And, ayan guys, mag-suggest lang kayo. And, nakikita ko yung mga comments nyo. Kapag nagustuhan ko yung request nyo, ayan, tatry natin yan gawin. Sabi ko nga, sa outro ko, tatry natin yan gawin. And, mag-comment lang kayo dyan sa baba. So, ayan guys, gagawin natin ang aking full body workout routine. And, ayan guys, kakakain ko lang ng breakfast. And, ang kinain ko lang na breakfast is taho, rice na may halong egg and hotdog. Tapos, ano pa ba? Iced coffee. Yun lang. And medyo light lang yung kinain ko kasi magla-lunch din ako. And basic lang yung gagawin natin. And mag-weights ako guys ng very light lang na weights. And kung wala kayong weights guys, okay lang din naman. Pero meron namang option para makagamit kayo ng weights. Pwede kayong maglagay ng water sa 1.5 na bottle or kaya sa bote ng Coke, mga ganyan. Ayun, pwede na yon as long as nakahawakan nyo. Or, ayun, basta sa mga mineral. Ayun guys, pwede yun. And guys, mag-stretching na ako. Huwag nyo kalimutan mag-stretching guys dahil napaka-importanting mag-stretching tayo before tayo mag-workout. Okay guys, since meron pa rin COVID, 19 reps, 3 sets, okay?
Guys, yun lang yung mga basic na ginagawa ko pag nagpo-full body workout ako, and ayun, hindi ko na natapos yung last set. Pero tatapusin ko yun, hindi ko na lang i-film. And ayan, kung naririnig nyo, meron ng bata dito sa kwarto ko, kaya ayan, ginulo na niya ako. Kapag meron akong gustong i-focus na part sa katawan ko, yun yung madaming exercise na ginagawa ko. So ayun lang guys, samahan nyo pa ako sa susunod kong workout. So yun lang guys, I hope you guys enjoyed this video, and kung meron pa kayong mga gustong i-suggest, i-comment nyo lang dyan, and tatry natin yan gawin. So yun lang guys, bye! Bye! Bye-bye!